Hello mga palangga! Welcome back to my YouTube channel. So our lunch for today is ito na, fried fish. So mayroon tayong rice at saka talong, eggplant, saka sausawan natin. So mayroon tayo ditong isda na magshbush. Magshbush na isda. So magmukbang na tayo guys. Nandito na tayo magmukbang. Magmukbang tayo guys. Ang sausawan, lagyan natin ng siyempre, lagyan natin ng sili. Kamatis lang yan siya, lemon, at saka kirkinang ganyan. Para masarap ang pagkain natin sa talong. Diba? Ano siya guys? Talong na pinarito. Yan. Salamat, baba, sa imuhang isda nga pinalit. Yan. Ano siya? Ang ating pagkain. Ay guys, kain na tayo. With sausawan. Okay. So, kainan na guys. Mag-isa lang ang lula niyo. Tara. Pina-crispy ko. Crispy. Talong. Mukbang nag-isa. Simple lang to guys. Hindi nila naubos ang niluto ko. Isda. Dalawa. Tapos natin ang ito. Para dire-diretso ng kain natin. Nagbili kasi si amo ng isda. Diba siya magbili ng isda kay tingog-tingog. Kinamay nyo lang guys. Para lami ang kaon.
Walang tinula. Ngayon, ganyan lang. Crispy talaga. Ang talong, masarap talaga. Ang talong dito, malaki. Malaki ang laman. Shout out Team Imported. Team Flawless MLE. Team Flawless Banana. Team Lean. Team Our Life in Our World. Team Design 1 TV. Mega love shout out. Kain tayong lahat. Sarap guys. Masarap talaga ang talong. Pag magkinamay guys, masarap. Diba? Sausawan. So, kamatis lang ang sausawan ko. Isa lang ang lula nyo. Wala nang kasama. So, ang libangan niya, kain. Kain ang libangan.
natin. Isang talong lang to guys, ang niluto ko. Kain mga kapatid. So this lang ang ating rice. Kunti lang. So ang damihan natin ang mga ulam. Pero hindi ko maubos ang ulam. Isda. Na, malaki pa to. Oh. Bigay ko yan sa tagalinis. Mayroong marag, mayroong masbus na isda. Pangalawa to. Diba pangalawa? Yun na. Okay guys. Kain na guys. Mas masarap ang isda ko kaysa kanilang isda. Ito ang gusto ko ng isda. Oh. Ganito. Malaki. Hindi malangsa. Thank you for watching guys. Thank you for watching. I love you all.